When under the DILG-DBM Memorandum Circular for 2023 budget of the PBB, inaprubaran tayo tatay and namuan tayo nga from previous na 65% naging 50% na lang. So we ask why kung ano ang rason kung bakit naging 50% na lang. It is because of the qualifications of ARTA. Kailangan may ID na yung malaki, na nababasa, may picture, kailangan yung uniform, yung suggestion box, upang mabigyan natin ng magandang serbisyo ang sa ating mga opisina, ang mga kliyente ng gobyerno na pupunta sa mga opisina. So, this is one of the results na upang bigyang diin ng national government ang mga provincial local government units to comply with the standards of the national government that they are implementing. Yung api 2023 sa tikas lang nagbasehan da ka DJ? Hindi. Yung 2023, ngayon lang nila release yung DBM circular. Okay. So, no October lang release yung funding, ay yung DBM circular, yung funding manggagaling sa general fund ng provincial government of Ilocos Norte. So, nung binigay nila sa atin yung guidelines, yung 50% lang ang inalaw nila sa atin dahil sa report ng ARTA. Hindi naman lahat ng departments or ada sumagmamano. Kaya on the part of HR, of course, ginawa naman niya yung obligasyon niya to send memos every now and then to comply with the uniform kasi meron naman clothing allowance, di ba? Yung mga suggestion box na kailangan But during the meeting with the governor, we will standardize uniforms. Wala nang department uniform na tinatawag kasi parang nagiging halo-halo tayo ng uniform. Mas magandang iisa na lang ang itsura sa lahat ng opisina ng provincial government. May logo sa harap. Tapos sa likod daw ay yung opisina ng and then the ID should be worn at every time na pupunta ka ng provincial government. At the time that you should have typed in, dapat nakasuot na po yun para makilala tayo ng ating mga kliyente na dito sa probinsya ng Ilocos.